Siya ang isang witness natin. Kaya tatlo yan. You? Ayos. Tapos si Commissioner. Ngayon na kami magsasabi, mahal namin ang mga anak namin. Mag-iiyak na si Ate Pao. Iyakin pa naman yan. Guys, morning. Babalik tayo. This is next day na ito, guys. Pupunta na namin ni Mrs. yung ipinagawa naming will of testament para sa family. Perma. Para pipirmahan namin yung pinagawa kasi sa previous video vlog natin nakita nyo naman na in-interview kami ni attorney. Tapos ipaprocess pa niya yung gagawin pa niya yun. Tapos pupunta kami doon para pirmahan, tapos bayaran kasi siyempre may fee yun eh. Yes, let's go. Ako naman ngayon ang driver, guys. Yes! Para makapag-relax si Mrs. At saka siyempre request ng mga tropa. Sino na ba yung nag-request na mag-drive naman daw ako ng kotse? O yun, ito guys. Laki trucker is the driver ngayon. Yes! Pati yun, let's roll. Okay na. Alright guys, dito na tayo sa alright guys, we are here now sa opisina ni attorney. Okay na rito, han? Okay, park. Let's go. Ay, cellphone ko. Pupunta ka dyan, susiyan ko kasi. Alright, we're back in the business. Kay Tony. Tapos na siguro niya, di ba? Ang usapan naman alas 10. Dinala mo ba ID mo? Ngayon, hindi na, okay na yun. Hindi mo pa pinakita yung ID mo kagabi. Hapon. O sige, di bale. Hindi, may passport ako. Hindi, may driver's license ka yan. Wala nang Dalit problem. mo ba? Hindi na, dalhin mo na yung driver's license mo. Kasi ngayon paano yung talagang physical na driver's license, ID mo. Physical driver's license yan. Dalhin mo lang. Alright. Para sa ganun, hindi ka na bababa. Alright, see you to Winnipeg, guys. Bro, ay. Sumisiksi. Sumisiksi si Mrs. Tawag nun? Baka, ano ka naman ha? Parang Wala ang asawa kong makahawak eh. This is mine. Parang ganun eh. Tama ba? Tama? Okay guys ha. Ito. Oh. Screenshot nyo na para matawagan nyo si attorney kung sakali man. Alright guys, tara. Sige, buksan mo. dulo mo. Meron namang camera yun, nakikita ko. Let's go. Nagbabalik. What? Cute ng aso. Morning! Morning po. Good morning! Good morning. Kumusta? Babalik kami guys ha. Sa attorney. Ayos. Good morning, attorney. Kumusta? Kamusta? Ayos lang. Okay lang. Okay na. Andito na kami para pumirma. Ayos. Okay. Let's go, saan ba? Diyan Dito tayo. Sige. Alright guys, good morning. Dito na kami sa opisina ulit ni Attorney Fred. Ito na. Ipapareceive na niya yung ipinagawa naming Last will. last will.
may pangalan nila. Pangalan. Chicken ninyo. Oo, ito. Pangalan. So, bali mag-asawa kami, tag-isa kami, no? Last Tag-isa will kayo, and oo. testament of Nestor Trinidad Jr. Doon din sa kanya. Camila Island Trinidad. Kailin. Shinpulin. Sinetrinidad Club. Rendell Stephen. Initial matter. Parang siguro may mga... Eileen appointed my wife, sabi mo dito. Eileen Trinidad. My daughter. Tama. Port alternate, my friend, yan. Tama si Maria Sachi. Disposition of estate. Hello? Oh, when I saw the streets, it Categorical pala rito, no? Lahat na ng nangyayari, nakaplano na. Eh. Shin, Princess, Senior Club, Render. First order, Shin, second order, okay. Yung mga pangalan lang importante, baka mamaya mali ang Hindi, gusto. okay na-check ko. Pares lang naman to Tony, no? Parehas lang. Inago lang naman talaga ninyo siguro yung pangalan. Baliktaran Dito na kayo. Tapos pipirmahan na namin. Sige muna, isa-isa pirma. Oh, sige, sige. Ito, unang pipirma. Kuha ka blue ball pen, madam. Blue ball pen. Ako, O, pati siya, ikaw. Yan. ikaw munahan. Oo. Pirmahan na. Ang unang pipirma rito, under ng witness ay ikaw muna, madam. Lahat to, lagyan mo ng initial. Okay. Kahit saan dyan? Dito, sa parte dyan, initialan mo. Okay. Kaya, yan lang initial mo. Ilagay mo na. Yan. Magaling kapihin yung initial, ah. Okay lang yan, basta initial. Yun ang gusto mo, eh. Initial, 2 letter lang. And then, itong last portion, may signature pipirmahan mo yan. Yun. Ito yung tinatawag na formalities. Okay. Formal, subwil. Oo. Initial naman ni new attorney. no? Bago initial isang witness natin. Okay. Mhm. Ferdinand Marcos, ah. Parang Ferdinand Marcos. Attorney talaga. Baka makita mo pirma ko, attorney. Uy, kakaiba, ah. Ayan, guys, ano lang. Kape tayo, guys. Maganda to kaya attorney, hindi tayo takot makipag-usap. Doon sa attorney na kausap namin. May iba, medyo mag-aalala. Takot kami. Mag-aalala tayo. Parang gano'n. Tapos, lalagyan siya natin ng i-subscribe ng commissioner natin. Okay. Tama nga. Yung ano nyo? Oo, yung Seal. commissioner for oath. Oh, yung isi-seal. Red seal, ano ba? Yun ba yun? Okay. Ano yung mga red seal? Aton, seal natin. Ito, may purpose to, kaya may ganito. Seal, guys, ha? Mamaya papaliwanag ko sa inyo yung purpose niyan. Sa likod.
21st May 26. Isang witness natin. Jane, paki. Mamaya pa 11 yan, napaga lang. Isang witness natin. Kaya 3 yan. You? Ayos. Tapos si Commissioner. Commissioner din ang pipirma. Si Commissioner for Oath. No, wala ba tayo matapos? Hindi pa, bakit? Because the ink, we just need it replaced. Hindi, replace mo. Oh? Ngayon, photocopy mo sila. Yan. Ay, mami, teka. Yung pangalan nga pala, lalagyan pa sticker nito. Yung pinirma, yung last page. Red seal. Okay. Oo. Hindi pa wala mo. Oo. Eto. Yan. Ito. Ito naman pare ko eh. Ako naman, Tony. Yan, lahat sa initial. Dito lang, no? Oo. Lahat ng page. Tapos ito, pirma. Wala na, no? Iba lang yan. Oo. Ito, full signature. For signature ito, pangalan ko. Yan. There's coffee. Sabi ko sa'yo, Tony. Kakaiba eh. Baliktad. Alas. Pero, kapirmahan na. Jane. Tawag mo si Jane. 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 Witness naman ngayon.
Commissioner! Missionary. Ito, bago mo. Saan mo ito? Yung ano, yung bilog, meron na. Oo, meron na. Lalagyan ko na. Nauna. Ngayon, ito madam, kaya ito lalagyan ng ganito, hindi lang purpose nito para Operation. para mapantay siya, no? Oh, okay. Ang purpose nito, security purpose to ng korte. Kasi, Yung blue? Oh, okay. do, lalagay ito dito, hindi lang siya para nasa corner document. Oh, parang ano. Okay. Kaya siya ilalagay dyan, kung sakali na tinanggal ito, bago ibabalikli, hindi magpapantay yung butas ng stapler dyan. Oh. Magkakaroon ng butas dito. So, mangyayari, baka magduda korte na mayroong pinalitan sa ibang pages nito. Okay. Kaya siya, hindi siya tinatanggal. Korte lang magtatanggal niyan kung sakali na dumating ang araw na ipoprobate na siya na nawala kayo. Yan pala yun, attorney. Thank you. Kaya pang stapler ko hindi maayos ang pagkaka-stapler, Hindi naman na- uulit ka tayo. Alam namin na may nakikita lang kaming anong ganyan. Parang guider lang, hindi pala. Hindi siya pag tinanggal nyo at ibabalik nyo, hindi hindi magpapantay butas niyan. Oo. Yan ang purpose pala. Yan ang purpose niyan. Blue seal. No? Oo. Ayos. Pero, huwag niyong gagamitin to ha. Ah, syempre. Hindi niyo pwedeng gamitin yan, matagal. Kailangan, wag. Oo. Enjoy niyo pa yung mga apo niyo. Ba, syempre, Tony, ganun talaga Oo. ang buhay. Mayroon, Talaga. kailangan mo lang talagang ano yung future ng family. Oo, kailangan Yan lang talaga iayos. Yan lang talaga ang purpose dito. Yan lang. Huwag niyong iisipin guys na kung mo nagpagawa ang isang taong last will of testament, baka matsuki na hindi yun. Hindi. Hindi yun yung ano doon, hindi. Binibigyan natin ng katiwasayan ang mga naiwan natin. Na hindi sila magkakagulo, hindi mamumblema. Kasi pagka walang will, letter for administration ang gagawin, medyo matagal at magastos yun. Tapos, pagka naman hindi kayo nag-file ng letter for administration, within 3 years, i-escheat ng gobyerno. Ang lahat ng may iwan ninyo, so, mapapapunta siya sa gobyerno after 3 years. Hirap naman yun, no? Oo, wala po. Siyempre wala kang will eh. Di lahat di pupunta sa gobyerno. Wala kang will, wala kang letter for administration, Oo. i-escheat ng gobyerno, escheat naman tawag doon. Ngayon, kung gustong lumaban ng mga kapamilya mo, marami pang pagdadaan ng proseso yan. Tapos na time niya, binigyan siya 3 years waiting period. Check ko lang So, mga estopel na siya. No, it's okay. Wait lang. Check ko lang mga perma para Oo, double check lang para sigurado. kumpleto. Kailangan alam ng mga anak niya kung saan nakalagay ha. Ano po, Tony? Kailangan naming meetingin sila. Dapat alam nila yan. Kasi kung sakaling may nangyari sa inyo, alam nila kung saan na makukuha Oo. yan. Tapos sasabihin mo sa kanila, kung sakaling mawala, mag-iiyakan eh. Alam yung mga ibang may narinig ako, nag-iiyakan daw yung mga anak. Kung mo sinasabi kung ano eh. Pag nalalaki, Okay. Okay.
So, itong inyong last will and testament na hinanda nyo na, lahat ng dapat ayusin. Mga estate ninyo, na plano nyo na. Kung sakali na dumating ang araw na mawawala kayo, ang mga anak nyo hindi na mamumblema. Oo. Ayusin lang siguro ang paglilibing natin, bakang luksa, then lahat na naiwan ninyo, hindi sila mamumblema. Yung bangko, kung wala kayong will, may naiwan ka sa bangko, hindi sila intindi ng bangko. Oo. Oh, yung sasakyan nyo, kukunin ng gobyerno. Oh, lahat yun kung walang will. Mhm. Kaya napaka-importante guys magkaroon ng will dito sa Canada. Sa bangko, kunyari, nakalimutan mo maglagay ng beneficiary, dyan sila magpo-focus. Mhm. Attorney. Diyan sila. Kung wala kang... Sa bangko usually guys, kung mayroon kayong ano, di ba, mayroon kayong savings, di ba, ilalagay mo yung beneficiary mo doon. Minsan nakakalimutan o ano man. Kung meron kayo nito, covered na lahat yun. Kasi andito na yung will mo eh. Ito na ito ang iyong huling kagustuhan kung sakali lumisang ka sa mundo. At least, plano na siya. Hindi mamumulema ang mga anak ninyo. At masusunod ang gusto ninyo. No. Halimbawa, nang nawala kayo, meron kayo yung mga anak nyo, minor de edad pa. Hindi kayo or hindi yung mga anak kapatid ng anak ninyo ang magde-decide kung sino mag-guardian sa kanya. Yung tinatawag na family service ng Manitoba. No. I-determine kung pwede mag-guardian yung mga anak nyo ibang panganay na nasa legal age. Paano kung ayaw ng gobyerno? Hindi ma-determine, hindi kaya. Gobyerno magdi-decide. Ito, ultimo yung kung sakali lumisang kayo, may mga minor de edad pa kayo, nakalagay kung sino gusto nyo mag-alaga. Oh. Alright. Napaliwanag lahat niya, attorney guys. Yan, napapanood yung vlog namin. Ayan, kung sakali man, ito, big decision ito guys. Ito is, hindi yung iniisip mo yung ano, ang man mangyari. Isipin mo yung pamilya mo. Yung mga Pamilya. dito sa Canada, number 1 itong will. Lalo pag may bahay ka, sasakyan ka, may kunting savings ka sa bangko. Yan lang ang isipin mo niyan. Meron kang RRSP, insurance. Insurance, life insurance. So I'm sure may mga life insurance dito sa sa Canada. Work insurance, mga ganyan. Kailangan natin to. Ako, open ako sa mga ganyang bagay kasi siyempre alam ko naman lahat ng tao mawawala eh. But yung mga anak mo kaya nga nagsisipag ka mag-put up ng investment, bahay, lupa, ari-arian, o naman dyan. Para kanino ba yan? Para ba sa gobyerno o para sa mga anak mo? Of course, para sa mga anak mo yan. Wala naman. Ganun lang yun guys. Ito ang mga ano ninyo na binibigay na yung original nasa inyo ha. Ito na yung original. So, next Yung iba kasi hindi binibigay original, yung iba lawyer. Ako binibigay ko. Yan. Kaya pa isa. Sa inyo yung isa. Alright, yun na. Ito may iwan sa inyo to, attorney. Hindi, sa inyo yan. Sa amin lahat yan. Yan. Isa lang. Hindi, sa iyo. ito. Isa sa akin. Yung isa sa inyo. So, itong dalawang to, kay madam at saka sa iyo. Ayun yung last will and testament. Isa sa napakahalagang legal document. Alright guys, yan. Pinareceive na ni Tony. Okay na, tapos na to. Yung iba, ginagawa rito, pagka nabasa nila, napakita sa mga anak nila, sinisil, Sige. Tama, para safe. pinipirmahan dito. Tama. Yan. Hindi ito laging binabago, pero once in a while, i-check nyo siya kung may pagbabagong nangyari sa inyo. Okay. Halimbawa, huwag naman mangyari, yung lahat ng executor natin ay nauna pa nawala sa inyo, so kailangan talagang baguhin to. Okay.
Pero kung hindi naman, nakikaroon kayo ng bagong property, nagkaroon kayo ng bagong ganito, hindi ko kailangan baguhin. Yeah. Oo. Kasi catch all to lahat ng makukuha niyo. Alright. Thank you. Alright guys, Bye. dito na. Bye. All you have to do is just ano na lang yung service kay Secure it. Alright. Alright, tara. Salamat pa sa pagdalo sa akin, ha? Oo, sige. Oo. Thank you, attorney. Ayan, guys. Dito kayo sa ano, may bibigyan pang Si Mrs. na mahala dun sa ano. Yes. para gawa kayo resibo. Okay. Para sa CRA. Alright guys, nakuha na namin. Uwi na kami ni Mrs. Now, ang second step nito guys is tatawagin na namin lahat yung mga anak namin para pag-usapan ito at sabihin kung saan banda yung ano. Ikaw mag-drive? Saan banda nakalagay ito. Yun yung bilin ng attorney. Ayan guys, let's go. Hello. Tulad nga ng sinasabi ko sa inyo guys, ang Will of Testament, hindi ito yung tipong dahil bakit mamamatay ka na, hindi ganun guys. Sa mga nakasunod dito sa Canada, sa vlog ng Lakay Tracker, it's time for you to think, decide para sa future ng mga anak ninyo. Pwede namang magpagawa kahit wala ka pang ari-arian kasi in the future naman magkakaroon ka. Naka-ready ka na, di ba? Oo. Ito guys, Kasi catch up naman yun lahat eh. tulad yung sinasabi ko, Anything new, oh, it's add-on. add-on. Kahit wala ka pang iba pang ari-arian, siyempre nabubuhay ka. Malay mo nga naman. Di ba? Gumawa ka ulit. Importante ito guys. Importante sa mga nakasunod sila kay Tracker dito sa Canada. Yung mindset kung may nag-aalala kayo na natatakot kayo o kung ano man yung nag-aano sa dibdib nyo na magpagawa ng Last Will of Testament, wag. Kasi tulad nga ng sinabi, lahat ng mga estate mo, ari-arian mo, bahay mo, pera mo sa bangko, o pensyon mo, may life insurance ka, kung wala kang Will of Testament, yan. Although yung mga yan naman, pag nag-apply ka, ilalagay mo yung dependent mo doon, paano kung hindi mo na ilagay? At least meron ka na nito. Yes. Kapag ka nagpagawa kayo at napanood nyo itong video ko at nagpagawa kayo, yun, drop the comment, nagpagawa din kami Lakay. Ganyan lang guys. But anyway, ito, finalize, kakausapin namin yung mga anak namin pag uwi sa bahay. Silang lahat, 5 yung mga anak namin eh. Yung 2 yung adult, yung 3 is minor. Ayan. Sa unang video vlog natin na nakita nyo na ini-interview pa lang kami ni attorney, in-execute lahat yung mga kung sino dapat ang magmamanage sa kanila. Ayan guys. Alright guys, yan, uwi na kami ni Mrs. Kumusta na? What's the agenda? May pag-uusapan ng buong pamilya na. What is it? What is it? Kumusta na? Antayin lang natin si Sinel. Paano sinat... Ano yan? Patay muna natin to kasi Sabihin ako sa'yo. mayroon bang importante? Oo. Okay, siyaw mo na. Ay, guys. Ay. Ewan ko, di ba nag-ano siya? What's the agenda? Why is here? Everybody is here. Pag may family discussion What's the tayo. family matters? It's time to... Magdadrama siya. What? What's the family matters? Iiyak ang lahat. What the heck? Bakit are you sick? Sabi ko nga sa kanya, hindi mo ako pamapapaiyak. What happened, mami? Hindi pa ako umiyak sa buhay ko. What happened? What's the matter? Nag-iyakan daw kayo, sabi niya. No, I'm not gonna cry. I'm tired, ba? Si Popo, iiyak pa naman yan. Never pa ako umiyak sa buhay ko. Paano meron? Ano? Kinakabahan ako. Something's off today. Something. Papa, hindi yan ano. Yung Will of Testament kami ni Papa mo. And what's gonna happen? Mawawala na kami. May gabi? Ano nga? Mami, di ba may sinansakan si Papa yung kapitbahay daw na ibibenta lupa? Oo. Wait for ate. No, Mama, ayoko. I'm going outside though. Sita niya. I'm going outside. My hands are There.
Ay, come here. Papa Tok and Mom Tok. At guys, yan, babalik na kami at nandito na yung dalawa naming adult. May dala rin silang pizza. Medium, large ba ito na? Medium pizza Hut. Tapos cheese yung isa. Salamat sa reports niyo. Canadian? Okay. No, it's Hawaiian. Let's go have one, guys. Let's pray. Ilaw mamaya na muna. Pag-pray muna tayo. Pag-usapan muna natin to. Ito. Tulad ng sinabi ni... Mag-pray na muna. Habang nag-uusap kumakain. Hindi, It's hindi. better. Sit. Huwag, hindi mo nang kumain. Sit there, Bake. Ito yung Well of Testament namin ni Mami ninyo. Ito. Makinig kayo maigi ha. All of you guys, listen, even the minor ha. This Bakit sit one, down? ito ang pinakapanganay ang mag-i-initiate. Kung sakaling mawala kami ni Mami, ang mag-i-initiate nito is ikaw, Pau. Now, kapag ka nawala rin kami, nawala ka, susunod si Paypay. Ngayon, pag nawala rin si Paypay, English so they can understand. the next, siyempre meron. The next is Ate Sinel. Listen here. Like land and stuff. Yeah. To us. Next is Clark. And next is Baki. This is the initiation of the will and Baki, testament of your I'm gonna parents. explain it to you. Listen to me, Clark. Both of This you, English. is the paper, okay? When Papa and me accidentally died, we're gone in this world. This paper consists an important matters that belongs to you guys. All of you. Okay? Huh? Lahat kayo. Now you understand. Now you are minors, you cannot handle this one. So it's Ate Pau Pau. Ate Pau Pau is going to explain Initiate. it to you properly when you are adult at 18 years old. Oo. Okay? And next, if Ate Pau, Ate Pipe, Ate... Mami, may tanong ako. Work for, kunwari, di ba, yan. So, ako yung responsibilidad for everybody. Yes. So, how This one is separated. You cannot have what they have. Oh, okay. Kung ano yung nandito na property namin, Paki. lahat kayo nandito na beneficiary. Yes. Beneficiary kayo sa lahat ng property namin. Bakit? Naka-enlist lahat dito ang property namin. Basta ito lang, mag-guide ka lang Listen kanila. here, listen. You have something Okay, listen. mom and dad left to you. But you cannot have what they have. Now, everything this one is in here. Papa is going to turn off the camera because I'm going to explain everything in it. Oo. Nag-turn off ko na yun. Yan guys, ipag-usapan lang Kaya namin. muna At tayo, least, guys. alam na nila yung initiation ng Will of Testament. Kain na muna. Kumain muna tayo Kain na guys. kasi. Yan. Explain ko sa inyo. Alright guys, yan. Na-explain ng maigi ni Mami yung mga bagay-bagay dito sa mga anak namin. Kaya ang gagawin niya, isasarado na lang niya yung papel, tatago, at ibibigay sa kanila kung saan nakalagay. It will take effect pag nawala ang parents yan. Ganun naman ang will talaga. Yan. Hindi naman sila umiyak, wala namang iyakan nangyari. Yung iba daw nag-iyakan, no? Sinabi daw na, como when we die, iyak daw yung mga, meron daw. Sino ba yung umiyakan na nagpagawa rin ng will? Hindi, sabi niya Tony, meron nga daw. Yung mga iba nag-iyakan yung mga anak. Kasi akala mamamatay na yung... Yung will na yan, may ano kayo, may parang letter for us. Andyan na nga lahat yan, wala nang later yan. Nandyan yung mga pangalan niya lahat yan. No, yung... Oh, yeah, John was there, Mami, Clark. Like, parang... Problema lang kung Where did anong you spelling, get wala. Where did you get this one? Princess Parang, how this is the last it's time a we're gonna track. see. How that you guys did this? Did you... Ngayon na kami magsasabi, mahal namin ang mga anak namin. Mag-iiyak na si Ate Pao. Iyakin pa naman yan nung umuwi. Nung nandun sila sa Pilipinas di ba siya umiyak siya? Iyakin yan si Ate Pao eh. For what? She is crying because mawawalay siya sa Tita Jenny niya, mamang at saka mga cousin niyo before. Doon sa, nung nandun sa Pilipinas noon. Oo, okay, lahat. Well, that's like how... Pipirman mo daw, sabi ni, pipirman natin yung pinaka-seal doon. Yan.
Alright guys, nasabi na namin lahat sa kanila yung dapat nilang malaman sa will. Ay, tulad nga na sinasabi ko sa inyo, ang pagpapagawa ng will hindi kailangan maging mayaman. Pinaghahandaan mo lang yung para sa mga anak mo, sa future ng mga anak mo. Kasi baka nga pupunta ito, pag kami nawalan ni Mrs. ng hindi naasahan, ang mga ari-arian o ang bahay o na ipundar mo, pupunta lang sa gobyerno yan. Mahihirapan lang makuha ang mga anak mo yung mga pinaghirapan mo. Sa kanila kung ano. Second place. Ha? Paano yung malalaman? Ha? Hindi, kunwari, And nawala first. kayo ni Papa, tapos ako responsibilidad nga. Ikaw Hindi nga nila pwede ito. mabasa yung mga nandiyan sa loob. Hindi, pag time na yun, i-initiate na yun Pwede sa... na, sabihin mo na, baka sabihin nilang bakit ikaw lang ganyan. Pero Kaya nga, yun yung time na nabubuksan yan sa lawyer na. Ganyan, oo. kasi babasahin niya yun. Babasahin lahat nila yan. That's what I said. Oo. Yun yung ibig mo sabihin. Of course, you will see Yeah, that yeah. when we are dead. No, we were talking about if one of us holding is the person can show to them what's inside Oh, yes, of them. yes, What's yes. inside of the paper. Yeah. At saka nasa lawyer din yan maghahawak. Kasi ano nyo yan sa government. May mga mag-aano niyan. Ayan. Nandyan lahat yan. Kapag ka nawala kami at ikaw yung adult, yan lang ang kukunin mo para lahat ng mga ari-arian maano ninyo. Kung walang ganyan at nawala kami, hindi mapapasa inyo ang mga kung ano man. Yun ang point dyan. Pupunta sa government. Parang yung sila Kuya Joji, PGT sila, ma'am. Ha? PGT. Program sila ng government. Ay, wala lang silang pera kasi nga, nasa senior missions, wala na sila tanggap na pension. Huwag ka lang. Kasi sa government. Can you resign this because it costs much? Ngayon ka, baka na dyan lang ang gano'n. Alright guys, yan, putulin na namin ang vlog namin. Tara, kain tayo, hiyain nyo sila. Tara. Let's go guys, gagagaling mo lang sa work, nak. Naka-uniforme ka pa pala ikaw, nak. Sila matulog. Nag-ano ko, nag-work ako kanina umaga. Oh, okay. Nagpahinga ako kasi sa I've been out. Okay, so, putulin na natin ang vlog. Magpaalam na tayo. Thank you for watching, guys. I love you all. Sama-sama ang pamilya rito. Bago ako bumiyahe. Pa, it's Sinel to us. I've been out too. She asked I've been Sinel. out too. Ask Sinel, how is she doing? How are you? I've been like out. I've been out. Hey, galing ka lang sa galaan yata. Hindi nga kayo nagsasabing, how are you pa? How are you, your thing? But anyway, bye-bye now. Kita nyo guys yung anak kong yan ha. Yung people keep saying that she's always not in the mood, but she's just shy probably and puberty, I guess. Say hi. Hi. Guys, love you all. Peace out. Bye-bye now. Say bye-bye. Bye! Bye. Love you all. Lakai Tracker.